guys, magandang araw po sa inyo. Sa video ito is tuturuan ko po kayo kung paano po kayo mag-save ng TikTok videos ng walang watermark. So, ganito lang po kasimple. So, punta lang po tayo ng browser, any kind of browser that you want to use. Ayan. Then, simply search Snaptik. Search nyo lang po Snaptik. Sundan nyo lang po to. Then, click nyo lang po yung una. Click nyo lang po yung una. Ayan. So, ito po yung bubungan. Then, back lang po tayo. Pupunta po tayo sa TikTok para kumuha ng videos and mag-copy link. So, kunyari, ito yung napili natin. Ayan. Click share button. And then, hanapin natin yung others. Yung other. Ayan, then simply click the copy sign. Ayan, so copy na siya. Then back lang tayo, then balik tayo sa browser. Ayan, then i-paste lang natin dito yung kinopy natin. Ayan, then simply click the download. Then pindutin natin yung download server 1. Click lang po natin download server 1 and then X lang po natin to. Ayan, may magpa-pop up na download. Click nyo lang po yung download. Ayan, so downloading na siya. Automatic po. Mag-save na po yun sa gallery nyo. So check po natin. Punta po tayo sa gallery and then ito na po yung na-download po natin. Ganun lang po kadali. Ayan, ang smooth. So wala po siyang watermark. Pwede nyo na po siyang i-post sa kahit ano pong social media platform na gusto nyo. So ayan po, kitang-kita nyo po wala pong watermark na kahit ano. So ganun lang po siya kadali. Sa mga hindi po nakasunod, sundan nyo lang po yung first step na ginawa po natin. So hanggang dito na lang po yung videos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe naman po ng channel ko and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pong videos. Thank you for watching!